former barangay captain dito po sa Santa Rosa, Honorable Berlio Enoch, tapos funeral mass mga ka-isla. So live po tayo ngayon sa libing ating former barangay captain dito po sa Santa Rosa, Honorable Berlio Enoch, tapos funeral mass. Malam po, Lolo Baloy. Saludo po kami sa inyo. Marami ka pong serbisyo dito sa ating isla. Abang-abang lang po tayo. Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ating Ginoong sa Kristo, galubong sa Diyos, bugang panagimusa sa Espiritu Santo, manakay. Ating kinigmahal at kininasanto sa misa, alam sa kapahulayan dahil sa ating soul na si Raul. Magalasal sa tanang kalag sa purgatorio. Mga iso na naman lang kita sa pagsaulog sa santos na misa, makinulso kita sa ating mga sala. Sa iyo mga tuwakan ng ginawa mga nangamatay uwi pa. Ugagawa mga lawas din matapos diya sa kamatay. Kundi di mausap lamang pinabi sa iyong damo. Patiling uwi nga mga pag-among gawa sa mga nangko. Ang iyong manan sa iyo nato sa pag-ibuban kalapyaman. Ang amang amahan sa pagtubo. Ugbanawa siya sa katapusan adlaw sa pag-ubo. Tungod sa iyong pag-ibisi siya sa tanang salan. Samtang nagpulos siya sa kalibutan, kiniyawag ipakain pinangin ni Kristo ang Ginoo. Kinulubigan sa sulat sa Panginoon, ngadto sa Dagaruma. Nasayod ka mo, na sa pagbunyag ka nato na iusa kita kang Kristo Jesus. Busa na iusa kita sa iyang kamatayan. Kung umiinig sa pagbunyag ka nato, nilubong kita kaban kanina, o miambit sa iyang kamatayan. Aron ingon na sa Kristo, ibanhaw sa mahimayawang rohong samahan,
bitaw sa magpuyok diya sa bagong dinabuhi. Kay kung naiusa kita kaniya sa iyang pagkamatay, mahiusaw sa kita kaniya kung manhaw na kita, ingon ng ibanhaw siya. Kaya nasayon kita ng akong daan o makasasala ng kinaiya, gilansang na awa ni Kristo ang malaglag kini, o dili na kita maulipon sa sala. Kaya wala tayo kahong ang sala niya itong patay niya. Kung namatay kita o ni Kristo, dito ko ba natin na mabuhay sa kita o niya. Kaya nasayon kita nga si Kristo gibanhaw o dili na gayon siya mamatay pag-usap o ang kamatayan wala na ikakong kanina. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mabalantay ka na po, Panginoon. Wala na'y makakulang pag-alako. Mabalantay ka na po, Ginoo. Wala na'y makakulang pag-alako. Manunaw na siksiganan, iyak kong nagipakakulang. Sa dakli, sa malinaw na tubig, iyak kong dilala. Iyang gihumpay ang akong Iya
Ang Ginoo manakanin. Ang Santos Evangelio sumala ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw ko mong pag-uol. Sali ka mo sa Diyos o sali mo sa kamong kanako. Sa balay sa kanamahan ng ng mga nawa, huwag mo ito magpapaan gapit alam na ninyo. Kung dili pa kinitinuod, dili kung tanong sulti na ninyo. Kung matuwa na ako dito, makaandam o gapit alam na ninyo, mubalik ako, kuhaan ko kamo. Pero bisa na asa ako, kausap kamo. Nahimalo mo kung saan pag-adto sa dapit na akong matuan. Kapag sa tumas na ingon kaniya, wala kami nahimalo kung asa pa ingon. Busa-usahan man kung saan man ako pagkatulog sa dalan. Si Jesus dito ba, ako ang dalan hanggang makauran hanggang kinabuhi. Wala yung makalato sa mahan kung hindi mo agit na natin. Ang Evangelio sa Bimo. Ayaw hapon kanina na. Sunod din ang Santos Misa at kanina Panginoon. Gihalag-halag sa kapahulayan ni dahil sa Pilisoon na si Brother. Ang kamatayan sa Pilisoon, usa kini kapag Panginoon halang ka na kung tanan na kamatayan kabahin sa ating kinabuhi. Siguro sayang kung nadawat, siguro na ako tanak na mga realidad. Nawala yung ibisan ko sa kanang kumakalingon na ako magpapili ni kalimutan ang hangkol sa hangkol. Nga ako sa diling malugay, muwagi kayo sa realidad sa kamatayan. Magpapabaw kini ang realidad na wala yung ibisan ko sa kanang kumakalinay ng bisan galing si Jesus na sa ka-Diyos na wala yung salat niagi man sa kamatayan, nitilaw man sa kamatayan. Apa lang yung kamatayan, naghatag po ka nato kung daghang kinabuhi. Naghatag po ka nato kung kaluwasan. Apa nato kung nunduan, bisan tuon, makaali kita sa realidad sa kamatayan. Dilitin mo ang katapusan sa atong kinabuhi. Tulad kayo kamatayan sa lamang kaagianan aron atong paginawaton ang kinabuhi walay katapusan. Muna nga kita hanapan din kalimutan na gihatagan pag-igayon sa Diyos sa pagpamandam. Gihatagan pag-igayon sa Diyos nga atong makariyag sa atong kinabuhi na mamahimo kitang amayan sa giandam na mga lawak sa Diyos sa ginharian sa langit. Ang atong Ebanghelyo na daguna na dulog ng ibasa nagpahinulong kini na atong tanan. Ang mga pinunan na nag-uol o nahandok kung sa'yo si Jesus nili. Muna si Jesus, nihandag kanila ang tulong, pagdasin, ayaw ko mong pag-uol. Saling ko sa Diyos, o saling ko sa kamupanahon. Tungod kayo sa balay sa aking mahan, mag-andal akong mga nawak, alam na rin ka na. Aron kung ako na kining maandal, mubalik ako, kung kuhakon ko kamo. Aron bisan asa ako, ato sa tunay, uban ka na ako. Kung sa kapulong mag-asin sa mga dinungan, makasinabi man sila sa kapalitan sa ilang pagsunod sa Diyos, mamatay man sila, isip ko sa kaparder. Apan mag-andal mo ang Diyos na si Jesus kung mga lawang alam ka nila, kung alam ka natong tanan. Aron bisan asa siya, ato usap kita, uban kanina. Kining pulong nagihatag ni Jesus sa mga apostoles, mo kining nagdasin kanila sa pagpadayon sa pagsunod sa Diyos, sa pagpadayon sa pagsamahan sa Ebanghelyo, sa pagdayon sa kamatayan disipo sa kamartiyan. Mo pulong kining pulungan, maghatag ka na kung kadasin, kita na naapaling kalimutan. Ang kadasin sa pagpadayon sa pagsangyaw, sa tulong sa Diyos na iyagimakan ng misyon para ka natin kanan. Sa pagpadayon sa pagsunod ka nila. Sa pagpadayon, bisan ang pagdawat sa kamatayon sa atong magkasumusunod ni Kristo.
Tungod kay ang ato mga kasakit, mga sinati ini kalibutan gamay na ikumpara sa kabulahanan ng atong pagalawagan human ini kinabuhiman. Umaw ka ng kalipay na atong mga sinati. Umaw ka ng mga lawag na giandal sa Diyos alang ka natin ng tanan. Kalipay din wala pa natin mga sinati ini kalibutan. Kalipay din kita at ubasan sa atong mabubuhan diha sa dinharian sa langit. Kung nakasinati kita ang mga kasakit sa atong pagpadayon sa pagsunod sa Diyos, samtang buhay pa kita. Pasalamatan nato ang Diyos. Tungod kay dili layo nga ato nakawat ang iyang mga kitagala ng mga lawa sa dinharian sa langit. Muna ang pamatay sa atong isulod, ipanginuman kita sa atong kinabuhi, samtang kita na ating kalibutan na lumalaban. Kung ato ang pinagbigamit, aron ato makampot ang langit. Kung ato ang pinagbigamit, aron ato madawat ang kalipay ng mga katapusan diha sa dinharian sa langit. Tungod kay samtang ay kinabuhi pa kita, grasya ka sa Diyos ang iyong ginatag. Ang ayan lamang nato ang kasalamatan ng Diyos. Ang ayan lamang nato na ato pinagpampilingan kung ato mapalayan ang mahimog kami andam na maatubang kaniya diha sa dinharian sa langit. Para sa susamang hagit na atong gidawat, maupun ang pagpinababay sa katapusan. Dili lamang kita na nakapanaging kalibutanan. Kundi ang pagpinababay gabi lang sa mga tao, kabangin sa simbahan na may una ka nato. Usa lang sa atong matundaan ng isip ng mabuhay pa, ang pag-ampo alam sa mga nangamatay. Ang paghandol kanila nila sa atong mga pag-ampo. Ang paghalag ng mga sakripisyo, pag-ampo alam kanila. Tungod kay ang atong mga isulod ng mga nangamatay, huwag naman sila makinahanglan sa atong ikinahanglan. Mga material ng mga pagkaon material, ang ilang ikinahanglan ang atong mga sakripisyo, pag-ampo alam kanila. Muna sa atong pagtuman sa pagbubutol sa Diyos, sa atong pagbibog sa sakripisyo, dili ito natin ikalimutan ang atong mga isuon, lagi na ang ating isuon na iunang ka natin yung sinabuhi ka, si Brother. Tungod kay ang atong mga pagkampo, ang atong mga pagsakripisyo, huwag hindi pinahanglan. Aron siya makasinati po sa bitagalan ng mga lawak sa Diyos diha sa dinharian sa langit. Muna mga simbahan, ang atong simbahan nag-auhag alam ka nato ng mga buhay pa, paghandong alam sa mga kalan. Bisan sa kanilong sa atong kasikasin diha sa atong pagkampo o diha sa atong pagsaulo sa Santos na Misa. Muna nga ang simbahan ng hatagaling kung bigahin kayo usap kahit na sa kanuli. Ihatagan kita niya ng November 2 to remember all the souls in purgatory. In our Archdiocese in Cebu, ihatagan kita kung usapan ka sa kasimana, Mother Monday, ihatagan kita ang paghandog alam sa mga kalan. Mawag na nga ang atong interior na doon nag-iisa sa nag-iisa sa Monday, matag buntag sa alas 20. Ubad ang interior sa ilahang misa sa Monday, tulong ng misa. Usa ka nakapagpalayan sa atong pagtuman, sa atong ilawan at kaundanan, pagtampo alam sa mga kalan. Kung ginawa ka ako tining buhaton sa kanila, yan tayo pagkakaroon sa pagbuhat ini. Nagtawag sa upagalingon at magpulot sa kinabuling matalo, nagtawag sa mga tao na may una ka nato. Sila ang mga matay. Mula sa atong pagpadayon sa Pilipinas na Santos na Misa, hindi lamang alam sa ating suwod
na siya malinaw na matubaw sa Diyos kaya sa ginari ng salamat. Kundi amat ka natin tanan na aparin ka rin na natuloy yung natin kumanan ang ating patanggalan ang pag-angkin ang pag-uyos pinalulit na tao ang pagpalikamo pag-angko ang pagsakripisyo alang sa mga namatay natong mga kalisunan labi na ang talag sa atong mga suon na namatay labi na karoon ang talag sa atong suon na silog mao ka na ang pakayuko na sa Diyos kung atong buktan ang iyang pulong sa kalibag galing na diliit at kita mag-uol sa mga nasinakit natin na mga kasakit hindi kinabuha ang kayo mag-andang o mamalawak ang Diyos alang ka natong talaga ang bisa ng asa siya at uusap kita banat ka ganyan palibog-malibog at paghimuon ang pagtampo sa katawan mag-among kita alam sa ating ng mga kainan ko sa ating Ginoong Jesucristo mga Panginoon at kung mo pagkabataw ng kinabuhi. Ang tao na nagatukan na kung bisan doon mga tayo nabuhi. Huwag ang dalang buhay na nagatukan na kung magkantos sa kamatahan ni tayo. Sa matalapag ang buhay ng atong tubag, Ginoong doon ka ang aming pamamuhi. O Ginoong inilang sa kalagayan sa nagtinanggap ng Lazaro. Upay ang amang karoon, iyang umalit mula sa kanto. Ginoo, iban mo ang mga minatay, ihatag sa mga isoon na si Braulio ang pinapalitan. Pinang pangayon mula sa kanto. Ginoo, isa ang mga paraiso sa nagpaso ng kawalan. Dahil atin ang mga isoon sa kaligay sa langit, pinang pangayon mula sa kanto. Sa pagbunya ni ang masyon, lukasan o ilibugan sa langit sa pagkawasan. Ipon sa mga santos di buka sa iyong luban. Pinang-pangalit mula sa pagbuka. Sa iyong mga sumibok siya dito, nakabi siya lulang sa iyong bigay ang galingan. Pinang-pangalit mula sa pagbuka. Gana ang mga kasubok tungkol sa kamatayan sa aming isun. Ang amang pagtuo, mahimong kang amang kapayan, ugang kinabuling tunay, amang kalawanan. Iyamang pangalit, magpapalong sa pagtuo. O Ginoo, tungga mapag ko alang sa aming isun na patay na. Pasayo ang iyong mga sala, o dadasalan na sa nakikit sa iyong pagluwas kanina. Tingnan mo sa pangalan, pinamit ni Kristo ang Ginoo. Amen.
kamisod, kami tuman sa kanina Ginoong Manalos, kiniyamang ipakayo pinagi ang Kristo ang Ginoo. Ang Ginoo manakakalingin. Ihalawin ang mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga akong Ginoo. Santos na makanang Diyos na tunahayong pagkagagapon sa tanan. At ngayon mataang ngayon na magpasalamat at ikagay mo kasunayo sa tanan gabi. Pinaamin niyo sa Kristo ang Ginoo. Dihakari ang kaluman sa bulaan na pagkabanhaw ni sila para tanan. Para nang sa mga akong kinabuhigan. Maghupal ka kanila ng isabi sa kamatayon na gili-gili. Kaya alam sa mga nagsuo kami mo Ginoo, ang kinabuhi mo sa papanili matapos. Kung inikatun na sa kapulian ni kinabuhian, ang pulian na tunay na naman kaya mo diha sa langit. Ugbo sa buwan sa mga anghel ng mga santo sa langit. Nagasan niyo ang pag-isip ni Mano, tuyo sila mga unong na awit sa pag-inom. Santos din ikaw, Ginoo, ang sumulat sa tanan kay Santo. Ipadalangin mo ang Espiritu, aron pang Santos ni mapagasan, aron mahimong kinialang tanan, nalawas sa dugo ni Jesu Cristo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, may kuhang siya upang, may pasalamat kanimo. May pikas umihatag nini, ngadto sa iyang mga tinunanong imo. Dawat na kini, ninyo hatagan o kanan, kay kini mawala ulas, gay tugyan alam kaniyo. Sa sarang pagkita ko sa pamihapon, may buha siya sa kalis, may pasalamat tayo mo pakusan, may hataningan ko sa iyong mga tinunanong nimo. Dawa kanini, o Panginoon tamang hatanan di kanini, kay hindi mo kalis sa akong dugo, sa magutunhay na kasabutan, ang dugo ngay ulaan kanino, ugalang sa tanang matay, harang sa nakapasayo, buhatan niyo, harang paghandong hanapo. Ini ang misteryo sa pagluhod. Si Kristo na
Tinimpang sa kinabuhi tayo sa kalawasan. Nagpapasalamat kami kanino. Tungkol kanino kami iisip na ngayon ng mga tupang o umuwalagad kanino. Himuwa kami ng mga lawas sa lawas ng dugo ni Kristo, magkalimusa niya sa Espiritu Santo. Tinumduming inong imong simbahan sa tibukan-ibukan. Himuwa nga mahinting kami lihat sa dugma. Uban Francisco among Papa, ni Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang imong anak na si Braulio, kaya imong ginawang anak ay imong gikan ni kinabuhian. Sa pagbunyag namatay sa Pag Kristo, mabat na ulta sa uban kaniya. Hinumdumi sa mga igsuon na namatay. Malawang mo na mabanaw sila ng tanan na namatay diha sa imong kaluhol. Dahil silang tanan sa pagsulpong sa kamay sa imong naon. Kaluwi kami tanan. Himuha kami mga yan na makakamig sa kinabuhi tunay. Uban ang Maria inahan ng ulay sa Diyos. Uban sa sa inyong kanan. Uban sa mga apostoles. O sa tanan mga santos na nilatuman sa inyong kabubutol na taas sa katuligan. Uban kanila ikaw madaig pero ikaw ang himayaan. Pinakami ni Hesus Kristo, di mo anak. Pinakami kanina uban kanina umihag kanina. Gihatan na kanina makalagahong naman. Diha sa kanilusa sa Espiritu Santo, ang tanan dunong himaya, hangtod sa kahantunan. Karon mga po kita sa makanan ng mga puro at itutulungan nato sa ating mga Diyos. Kung
Kini mau berada sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita ng pinapit alam sa pagpete sa Ginoo. Ginoo na ang pagpapulong mo ng mga mahal.
Ituhod naman ngayon na pinahangin niya may isun na sira. Mapapit kita sa pagtitinulay at tapusan ni Kristo. Piniyang mo ipamaling pinahangin ni Kristo ang mong Ginoo. Ako lang ang may karingan daw ng mga panahon na ako lang sa gilid ang pagdalkot ng kadila sa mga sa simbahan. Matulan ng mga kanila ng dianda, matulan ng nagpunta ng Diyos ng Diyanda. Kumapatuto kami sa Kristo, ilubog ta sa tumang tao ng laraw sa Kristo na si Brown. Ubad sa ito hanang kahuyan ng kagulang sa kahingitan. Ubad sa pagsaling pag-angkot kita sa Diyos ang magharas din ang sa tanang mga kita. Aron iyong katiliban hawak din pagkailangan na ito sa kahintid sa katilibag sa mga santos. Magmanulayo ang Diyos sa pagpupun sa Kristo o pasaylo ng taang panali ang mga salat. Dahil punta sa ni Kristo may mapalat natin sa matuna at kulian. Di pag-uyo sa namalinawagan sa Diyos na ang mahal. Tipon sa kanang mga santos sa matubaka sa haling mawalay katapusan. Magmaliparin na kasiyahan doon sa kahampuran. Amen. Mga santos sa Diyos, umalik ang magtabang siya. Mga anghel sa Diyos, umaran ni Diyos siya. Tinawag ka si Kristo na mitawag kanino, o higos na nimungan ko sa iyong mga mundo. Tinawag ka mga anghel na nimungan ko sa bilang ni Abraham. Aron mabantaw ka sa katapusan anaman sa tanan nga mamatay ni Kristo. Ginoo sa mula mong talong, dawata ng mga pamangko. Aron nabihan ka ng hanggang sa paraiso alang sa imo silugod. Sa imong bawat sa among pangin mahupay sa buta kami sa mga pulong sa among pagtuo. Ang magkalimusan kami sa pagsugat ng Kristo. Diyan kung adlaw ka na sa kapadigong kami kanan. Ubal sa iyong sa aming hangtod sa kamangkulan. Bigyan mo ni Panginoon pinagin ni Kristo ang Ginoo. Pamulay na natin sa kataniya o Ginoo. Tugal na kong kahalan ko, para lutunan ang namin doon sa kahalan. Tultulan ka sa mga anghel na sa paradiso. Sugatan ka sa mga martir. Kung dahil na ito sa sila ng balaan, ang bago kung ay nasa Diyos. Amen. Ang ginawa na hanggang niyo. Maanaw sa kanino. O malalangin kanino mga gagawang na Diyos, ang mga nagdala ng Espiritu Santo. Amen. Mga isa na nato kanina, umay Kristo. Salamat sa
Tarosa. Sa funeral mass sa ating Lolo Baloy. Paalam po bro. Adios. Mga ka-isla, so live po tayo ngayon sa bibig ating former barangay captain dito po sa Santa Rosa, Honorable Berlio Enoch, tapos funeral mass sa paalam po Lolo Baloy. Saludo po kami sa inyo. Maraming ka pong serbisyo dito sa ating isla. Banga-banga po tayo. Sa ngalan sa mahal ng sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ating Ginoo sa Kristo galbumba sa Dios. Ug ang panahinusa sa Espiritu Santo manaakay. Ato pinaghihalad kini nga santo sa misa. Alang sa kapahulayan dahil sa ating Igsoon nga si Raul. Ug alang sa tanang halal sa pagkatuloy. Mga Igsoon na naman kita sa pagsaulog sa santos na misa makinulso kita sa atong mga sala. Sa iyo mga tubakan ng mga nangamatay ubi pa. Ugagawa mga lawas din matapos diya sa kamatayan. Kundi limaw sa lamang sinabi sa iyo mo. Patiling ubi nga mga pagkakong gawa sa mga nangko. Ang iyong manan sa iyo hato sa pag-ibuban ka lang naman. Ang among amahan sa pagtubo. Ugbalhawa siya sa katapusan adlaw sa pag-ubo. Tungod sa iyong pag-ibisi siya sa tanang Samtang nagpulos siya sa kalibutan, hindi ako ipakalit namin ni Kristo ang Ginoo. Pinag-ilubigan sa sulat sa Panginoon, ngadto sa Dagarupa. Nasayod ka mo, na sa pagbunyag ka nato na iusa kita kang Kristo Jesus. Busa na iusa kita sa iyang kamatayan. Tungod niini sa pagbunyag ka nato, nilubong kita kaban kanina, o miambit sa iyang kamatayan.
Aron ingon na si Kristo, ibanhaw sa mahimayawang rohong samahan, bitaw sa magpuyok diya sa bagong dinapugi. Kay kung nahiusa kita kanina sa iyang pagkamatay, mahiusaw sa kita kanina kung banhaw na kita, ingon ng ibanhaw siya. Kaya sayo kita ng akong daan o makasasala ng kinaiya, gilansang na kawa ni Kristo aron malaglag kini, o dili na kita maulihon sa sala. Kaya wala tayo kahong ang sala niya itong patay niya. Kung namatay kita o ni Kristo, bituhuan natin ang mabuhay sa kita kabalang niya. Kaya sayo kita nga si Kristo gibanhaw o dili na gayon siya mamatay pag-usap o ang kamatayan wala na ikakong kanina. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mabalantay ka na po ang Ginoo. Wala na'y makakulang pagkalako. Mabalantay ka na po ang Ginoo. Mabalantay ka na po ang Ginoo, wala na'y mamakulang pagkalako. Manunhaw na siksiganan, iyak kong nagipakakulang. Sa dakli sa malinaw na tubig, iyak kong gilala. Iyang gihukay ang akong kalan. Mabalantay ka na po ang Ginoo, wala na'y mamakulang pagkalako. Iyak kong magtultulan sa matarong agyanan tungod sa iyang ngalan. Bisan kung magagaw ako sa walog na mangkungit, wala ko'y kaglukang na dautan. Ay alam naman sa akong piliran. Ay mong ipupugaw sungkot, iyatagan mo akong kaisod. Mabalantay ka na po ang Ginoo, wala na'y mamakulang pagkalako. Ang kayo lamang o kaluoy mao'y nagasulubkan nako. Lahat ng mga adlaw sa akong kinabuhi, ug mapuyo ako sa balay sa Ginoo. Ang mga katuwigan sa katuwigan. Mabalantay ka na po ang Ginoo, wala na'y mamakulang pagkalako.
ibayang ang ako ito. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw ko mong pag-uol. Sali ka mo sa Diyos o sali mo sa kamong kanako. Sa balay sa kanamahan ng nila ng mga nawa, ug mo ato magpaandang gapit alang na ninyo. Kung dili pa kinitinuod, dili ko unta na musulti na ninyo. Kung matuwa na ako dito, mapaandang ang gapit alang na ninyo, mubalik ako, kuhaan ko kamo. Pero bisa na asa ako, kausap kamo. Nahimalo mo kung saan pag-adto sa dapit na akong matuan. Kapag sa tumas ngayon kaniya, wala kami nahimalo kung asa pa imon. Busa-usahan man kung saan man akong magtutulog sa dalan. Si Jesus dito ba, ako ang dalan hanggang makauran hanggang kinabuhi. Wala yung makalato sa mahan kung hindi mo arti ka natin. Ang Evangelyo sa Limo. Dahil ito ang Kristo. Mayo hapon kanina na. Sunod din yung Santos ng isa at kanina Panginoon. Gihalag-halag sa kapahulayan ni dahil sa Panginoon na si Brother. Ang kamatayan sa Panginoon, o sa kini kapag Panginoon doon halang ka na tanan na ang kamatayan kabahin sa ating kinabuhi. Siguro sayang kung nadawat, siguro na ako kanak na mga realidad. Nawala yung ilisan ko sa kanaka makalingon na ako magpapili ni kalimutan ang hangkol sa kanto. Nga ako sa diling manugay, muwagi kayo sa realidad sa kamatayan. Matubabaw kini ang realidad na wala yung ilisan ko sa kanaka makalinay naging. Bisan galing si Jesus, no sa ka-Diyos, no wala yung salat, niagi man sa kamatayan, nitilaw man sa kamatayan. Apalang niyang kamatayan, naghatag po ka nato kung daghang kinauwi. Naghatag po ka nato kung kaluwasan. Apalang po nunduan, bisan tuon, makali kita sa realidad sa kamatayan. Dilitin mo ang katapusan sa ating kinabuhi. Tulad kayo kamatayan sa lamang kaagianan. Aron atong paginawaton ang kinabuhi walay katapusan. Mauna nga kita hanapan din kalimutan na gihatagan pag-igayon sa Diyos sa pagpamandang. Gihatagan pag-igayon sa Diyos nga atong makariyag sa atong kinabuhi na mamahimo kitang amayan sa giandam ng mga lawak sa Diyos sa gingharian sa langit. Ang atong ebanghelyo na daguna na dumog ng ibasa nagpahinulong kini na atong tanan. Ang mga pinunan ng nag-uol o nahandok kung sa'yo si Jesus nili. Munang si Jesus, ihatag kanila ang tulong, pagdasig, ayaw ko mong pag-uol. Saling ko sa Diyos o saling ko sa kamukanako. Tungod kayo sa balay sa atong mahal, mag-anal akong lamang alawak, alang kanilin ka na. Aron kung ako naging maandal, mubalik ako, kung kuhaon ko kamo. Aron bisan asa ako, ato sa tunan, uban ka na ako. Sa kapulong mag-asin sa mga tinungan, makasinabi man sila sa kapalitan sa ilang pagsunod sa Diyos, mamatay man sila, isip ko sa kapalitan. Apan mag-andal mo ang Diyos na si Jesus kung mga lawang alam kanila, kung alam ka natong tanan. Aron bisan asa siya, ato usap kita, uban kanila. Kining pulong nagihatag ni Jesus sa mga apostoles, mo kinigagdasin kanila sa pagpadayon sa pagsunod sa Diyos, sa pagpadayon sa pagsamyo sa Ebanghelyo, sa pagdayon sa kamatayan isip sa kamatayan. Mo pulong kining pulungan, maghakat ka na kung kadasin, kita na naaparingin kalimutan. Ang kadasin sa pagpadayon sa pagsamyaw, sa tulong sa Diyos na iyagihakan ng misyon para ka natin tanan. Sa pagpadayon sa pagsunod ka nila. Sa pagpadayon bisan ang pagdawat sa kamatayon sa atong pagkasumusunod ni Kristo. Tungod kayo, ang atong mga kasakit, mga sinabi ni kalibutan, gamay na ikumpara sa kabulahanan ng atong pagdawatan kuman nini kinabuhihan.
Umawa ka ng kalipay na atong masinahin. Umawa ka ng mga lawag na giandal sa Diyos alang ka natin tanan. Kalipay din wala pa natin masinahin hindi kailangan. Kalipay din kita at ubasan sa atong pagbubuhan diha sa dihan sa langit. Kung nakasinatin kita ang mga kasakit sa atong pagpalayo sa pagsunod sa Diyos, samtang buhay pa kita. Pasalamatan nato ang Diyos. Tungod kay dili layo nga ato nakawa ang iyang mga kitagala ng mga lawa sa ginihari sa langit. Muna ang pamatayo sa atong isuon, ipanginuman kita sa atong kinabuhi, samtang kita na atong kalibutan ng lumalaban. Kung ato mapinigbigamin, aron ato makampot ang langit. Kung ato mapinigbigamin, aron ato madawat ang kalipay ng may katapusan nila sa ginihari sa langit. Tungod kay samtang ay kinabuhi pa kita, grasya ka sa Diyos ang iyong ginakal. Ang ayan lamang nato na kasalamatan ng Diyos. Ang ayan lamang nato na pinag-ampinan kung ato mapalayan na mahimong kitang andam na maatubang kaniya diha sa ginihari sa langit. Apan sa sasamang hagit na atong gidawat, maupun ang pagtinabangay sa katapusan. Dili lamang kita na nakapanaging kalibutanan. Kundi ang pagtinabangay gabi na sa mga tao, kabangin sa simbahan na minguna ka nato. Usa lang sa atong katunglanan bisig ng mabuhay pa, ang pag-ampo alam sa mga nangamatay. Ang paghandog kanila diha sa atong mga pag-ampo, ang paghalag ng mga sakripisyo, pag-ampo alam kanila. Tungod kay ang atong mga isuon, mga nangamatay, huwag naman sila makinahanglan sama sa atong ikinahanglan. Mga material ng mga pagkaon, material, ang ilang ikinahanglan, ang atong mga sakripisyo, pag-ampo alam kanila. Muna sa atong pag-uman sa pagbubutol sa Diyos, sa atong paghimog sa sakripisyo, dili utak ako di kalimutan ang atong mga isuon, lagi na ang atong isuon na iunang ka nato din sinabuhi ka, si Brother. Tungod kay ang atong mga pag-ampo, ang atong mga pagsakripisyo, hindi kinahanglan aron siya makasinati po sa gitagalan ng mga lawak sa Diyos diha sa ginharian sa langit. Muna nga ang simbahan, ang atong simbahan, nag-auhag alam ka nato ng mga buhay pa, paghandong alam sa mga kalan. Bisan sa kanilong sa atong kasikasin diha sa atong pag-ampo, kung diha sa atong pagsaulo sa Santos na Misa. Muna nga ang simbahan ng halagalin kung bigahin kayo usap, kahit na lang sa kanuli. Ihatagan kita yan ang November 2 to remember all the souls in purgatory. In our Archdiocese of Cebu, ihatagan kita kung usapan ka sa kasimana, Matag Monday, ihatagan kita ang paghandog alam sa mga kalan. Mawagay na nga ang atong interior na doon nag-iisa sa nag-iisa sa Monday, matag buntag sa alas 20. Ubal ang interior sa ilahang misa sa Monday, tulong ng misa. Usa ka nakapagpalayan sa atong pagtuman, sa atong gilawad na katulanan, pag-ampo alam sa mga kalan. Kung ginawa ka ako tinigin buhaton sa kanila, yang ada pagkakalagay sa pagbuhat ini. Nagtawag sa pagkakalingon at magpuyo sa pinabuling matalo, nagtawag sa mga tao na mituna ka nato. Sila na nangamatay. Mula sa atong pagpadayon sa Pilipinas na Santos sa Misa, di lamang alam sa ating suod na siya malinaw na
Matubang sa Diyos kaya sa ginagawa sa langit. Kung amat ka natin tanan na aparing kalimutana. Natulungan yung natin kumain ng ating katandanan. Ang pag-amping, ang pag-uyos sa pinaguling na tao. Ang pagpaling-amot, pag-ampo, ang pagsakripisyo, alang sa mga namatay na itong mga kalisunan. Labi na ang balag sa atong mga suon na namatay. Labi na karoon ang balag sa atong suon na sila. Mao na ang pakayuko na sa Diyos. Kung atong buktan ang iyang pulong sa kalibag-galing. Nadiliot at ito mag-uol sa mga masinakit natin ng mga kasakit na kinabuhan. Ang pinag-andam o mamalawak ang Diyos alang ka natin talaga. Ang bisa ng masa siya at uusap kita iba't kahinga. Palibog-malibog at paghimuon ang pag-ampo sa katawan. Mag-ampo kita alam sa ating isuno ng kailan ko sa ating Ginoong Kristo ng Gingon at humaw pagkabataw ng kinabuhi. Ang tao na nagatukan na kung bisan doon mga tayo na buhi. Huwag ang dalang buhi na nagatukan na kadiligay magkantos sa kamatang ni tayo. Sa matalapang ang buhi o anong tubag, Ginoong doon ka ang aming pangamuhi. O Ginoong nilalas palagayan sa nagtinanggap ni Lazaro. Upay ang amang karoon, iyang tumulong tulong sa kanto. Ibabaw mo ang mga minatay, ihatag sa mga isoon na si Braulio ang pinagalitan. Pinang ko kayo tulong sa kanto. Isaan mo ang paraiso sa nagpaso ng kawalan. Dahil atin ang isoon sa kalitan sa langit, pinang ipangayon tulong sa kanto. Sa pagbunyag ni ang isoon, lugasan o ilibugan sa langit. Sa pagwasan, tipon sa mga santos di buka na siya luban. Pinang-pangalit tulong sa pagpo. Sa iyong mga sumibok siya luban, matabi siya luban sa iyong igalit ang galingan. Pinang-pangalit tulong sa pagpo. Gana ang mga masubok tulong sa kamatayan sa aming isun. Ang amang pagpo, mahimong kang amang kumayan. Huwag kinabuling tunay ang kalabangan. Iyang pangalan na pangalan sa pagkakas. O Ginoo, nga umapag-ampo alang sa aming isuon na patayan. Pasayo ang iyong mga sala. Huwag dadasalan na sa kahigpit sa iyong pagluwas kanina. Hindi mo ipangalan, pinamit Kristo ang Ginoo. Amen.